back to another vlog! Hi, Junabel! Hi! We are preparing for the New Year's Eve. Ayan po. Yan po yung mga madam po dito. Nag-slice na naman po ng kambing. Yung mga madam. Currently, nagbe-bake lang po ako ng Bake Mac. Ayan siya. Ito lang kasi yung oven ni Nanang. Ayan. So, tinatry lang. Wow, napakalinis naman po mga kapatid. Tinatry lang namin kung kaya niya. Mukhang kaya naman niya. Kasi 180 degrees Celsius na. Ayan. So, pinapamelt na niya. Wow! So, ayan guys. Gumawa rin ako ng para sa baked sushi. Ayan. Yan po yung mga kids po. May umiiyak na. Nililinis nila yung paglalaruan nila kasi sobrang lakas ng hangin. Pumunta na po lahat ng ano dito, dahon. Kaya, self-supporting para may mapaglaruan lang mamaya na area. Laben, bagaman, hi baby Kels ko nam. Hey baby Kels. Ala niya mo to, niya kasi jay mo to. Fix yourself, put ananing. Makita na di Canada, oh. Game. Again. Baby Kels. Nakadongdong rin ka. Sa tingin mo nag-i-action ko, nakadikyo tayo. Dinner na po. Kahit napakalakas ng hangin. Pag signal number 3, di hangin outdoor. Dito po yung mga ano natin. Bake sushi. Kahit may pandemya, hindi po magpapatinag. Tipurok ka abay, madingag patinag. Mangantayo. Ada ko tsara di balong, dadya dulo. Yalam natin mo. Oh, malpas kay nga mangan. Agdigosan, tagay ayam tayo pa ay. Oh, mga lakay tinewit tinego. Tayan. Dito yan na. Hello everyone. Yay! May Happy New Year! Happy New Year! Ayaw mo ko dayaman tayo pinatibdugan pa iti Happy New Year. Happy New Year! Lamabak ka nila Ben Ijayon. Kaya nga di laben. Oh, hey everyone! Happy New Year! Happy New Year! One more! Happy New Year! Hoy, ang muna nila Ben Pila tibunot. Ay, dapat takip na tang. Takpam atang. Ala, dahil tati pabunot mo, makibunot akmut, oh! Suklak tano ado, titag bebente, kas day. Sukatak. Oh my God, kayo te regalo yung ko, wala na kita nga regalo. Bing, tripla na kita nga gift. Not expensive. Yes! Bala kayo, nawan na ganyan ko, baso la. Kita, nagawin ko. Gansel! iPhone na tumanagan. Oh, tablet! Parapol ay ta. Nagalo to bindag ito. Nadya di rapol lang ano. Makatuyon! Pang araw-araw na. Kailangan yung ano man ay mag-travel. At dating tektada na nagdagan set na kanyak. Tranday umudan. At danagan nyo, nawan tinagan nyo kang kayo tukor tayo. Social distancing ka nun eh, kung na di pulis dito yun eh. Janmar! Jira! Kapag kung ano, ang gana tutel lang. Alanis na, yun yun! Reyes! Girl! Pang girl ata girl! Wendy! Basta tira Jacob! Sino si Jacob? Sino? The baby
Lolo, export po mo yung mga sa pamilya. Matindang na bata na ini ah. Ay! Sige, lalim ka! Ah! Pinupa! Ah! Ayan! Go! Ay, mas lang sa maababay sa Malere people. Oh, everybody, go to your own. Kata, go! Nagulit ka ba ng bakla ka pala ng ababak? Go! Wah! Sang-sanga pulong. Hoy! Awan! Ulit! Ulit! Nutadjalin niya ulit! Okay, 10 pesos! Oh! Next! Sino part? Pang-adult version! Yan na lang po ang natitira natin. Okay, ready? Rhea, first in line, go! Ay! 23! Go! Ulit! Notadjalin niya ulit. 15! Nagmalas! Mamindo, walang na matinag ah. Okay, 25. Ikam 40. Oh my God! Natinag! Sumama kayo sa karela? Okay! Awad sa amat, ito pag-premyo tayo, Jarina, dan. Okay, ulit. Nakapaminano ka nga nag-try. 15 natin na alam. Alright, 30. At antad mo, 40. Ay! 15. Yan ang lalinggam ng. Ay, apa ulit nasa linya. Ah, natinag. Ulit. Oy, pumanaw kami na. Amo piksano na inang. Okay. Damo nala na nga papel, piman. Malawa may sampay. Oy, 35. For the first time, ada nakalat 35. Hawanan. Okay. Kasi kayo mat. O, nitry sa akin ni Hazel mo, tama experience the most. Ay, awan, ulit. Peged. Okay, 25. Nagmatas ka. Awanan. 25. Awan na, ang dapat nagayayam. Okay, 30. Okay, tapos na. Ala! Adapay. Timer! Ready, set, go! Oh, may gulay! Lalabon, Britney! Lala na ni Britney! Sika na nga ba kang Britney? Hi everyone! Hi vlog! Oh, wait lang! Sino pa yung sumali? Last quarter, last round na. Ready, set, go! Nag-like ni bakla. Naalala ni Kirayon. Kiray pa yung winner. Kiray the winner.
Ang nga pumutok. Ay! Woo! Happy New Year! Next day sa langmot. Yeah! Woo! Happy New Year! Ay! Lumaban. Okay, Happy New Year! Awanan! Alpaso ti New Year! Ang manokatan ti Ridawan! Ay, Tita! Sayaw! Woo! Pare! Apa lang mas pa kay pala? Awanan! Ah! Natatay na babatin! I love you! Tita! Nagadawmat na maswaan. Bla, grabe mo. Remedios ka talaga. Sika mati leader dot. Tita! Oh, Happy New Year! Ayan, so may extra po tayong earphones. Ang cute naman nito. Ano to? Wallet ng tananing. And, ay! Nescafe! Nahulog pang Nescafe. Sa sasakyan. Ayan, blue pa talaga. Kakulay ni Haru. From Bebe. Oy, Antananing. Thank you. KitKat. From Antananing. Ay, not for me pala. And what else do we have here? Aba, may pa-bubble wrap na ngayon si Mother. Hindi na po puro supot ang kanyang ginamit. Medyo umangat-angat na po sa buhay, kaya nagka-bubble wrap na.